Kau tenang. Itulah ngarang. Pasti. Mas tas. Kehauan hilang. Dia maka dulu.
Rachel! Harang! Obo! Paharang na Rachel. Ayun! Ayun, wala na tayong StreamYard. Naubos na yung aking StreamYard. Kaya nag-direct na lang ako. Shoutout sa'yo, Ma'am Rachel. Ba't ganun lang? Parang lumalabo yung aking ano. Ayun, tamsak naman kanyo guys. Ayun, ilan shoutout ulit yan sa 4 million viewers natin. Ayan, maraming salamat. Ayan, sadya na kayo, wala na, naubos na yung StreamYard ko. Hindi ko muna yung ano ko doon. Dinig ba ako dyan? Ayun, may magalaw-galaw siya. Lalala. Yan, shoutout lahat ng mga members ko dyan. Ayan, maraming salamat. Yan, nalit ako kasi may trabaho ko. At saka hindi na ako makabukas na aking live stream. Oo. Bakit ganun? YT naman to. Ayun, naka-live din si Gamon. Ano nga na si Gamon? Naka-live din si Maria. Tinapsakan ko lang si Maria. Kaya mo si Maria, tinapsakan ko lang. Harang! Ayun. Maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Rachel. At syempre, maraming shoutout ulit sa mga members po natin dyan. Kung may mga bahay po kayo, baba niyo po at tamsakan po natin. Tamsakan po natin ng Pinong-Pino yan. Yung para makinis talaga. Ayan, sa 4 million viewers natin yan, BG. Ayan. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw sa live stream ni Falconat. Oh, di ba? Ma'am Nelda, shoutout sa'yo. 5 million viewers in house, shoutout. Shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, harang kuya. Ayan, maraming salamat sa parang mo, Lods. Ayan, wala na tayo. Direct na tayo kasi naubos na yung StreamYard ko doon eh. Ayun. 5 thumbs up natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan guys. Natin yung music para mas maganda. Oni! Oh, di ba? Sabi ni Ma'am Rachel. Kamusta ka na, Ma'am Rachel? Ma'am Rachel, malapit na umuwi. Wow, sana all. Sana all. Hi po. Welcome to Falcon. Oh, di ba? Dami naka-live. Good chill. Hindi sana akong live stream. Naka-live stream. مع عروض أمازون حمل التطبيق الحين. Sandy Liberio. Oh, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alaman, di na kailangan ka ng tulad. O magsisalading kantayan, alam para is parang bantayan.
Ba't hindi ka na lang buluman? Hinatid na rito ang datingan kapag ikaw kasama ko ka sa damdaming hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampingan lagi mo ang lagi ko hinihintay. Di mo kaya inat. Ayun, mga love, shoutout ulit sa iyo. Ayun, maraming salamat sa iyo. Okay lang kahit maraming naka-live. Ayan, sabi ni, dito lang ako hanggang mag-end. Maraming salamat sa iyo, Lods One. Ang pagtuloy na pag-support sa aking live stream. Thank you. Guys, naka-live niya kasi kaya mo nagtambay din. Dapat kanina pa, wala na ako sa stream yan. Work mode! Sige, Ma'am Richelle, matrabaho ko muna, Ma'am Richelle. Siyempre, unahin muna natin yung mga trabaho natin. Maraming salamat sa pagdalaw sa iyo, Ma'am Richelle. Thank you. At ikaw ay mag-ingat sa iyong work dyan kasi malapit ka ng pauwi. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Mag-music lang ako, guys, habang tumatakbo yung ating ano. Kasi parang nantok pa ko eh. Maya, kanta ko. Kanta ko may ganyan. Ayun. Oh, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kama na pala ang kain. Di mo kinain ang sana snikabin. Masulog ka pa sa mantika. Nagpaugain natin ang kapalan. Yung pababa papunta sa atis. Overthinking na lang tumakbo. Wala namang bago. Huwag ka muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampingan lagi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampingan lagi mo ang lagi ko hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sunday Imperial Best. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Naman ang piling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan, mga mata ko ay umiislang pagkat. Kote-kote na, katawan mo ay mga ngiti mo ang damis na tayo sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagdali ng mga ngiti mo ay malaangkil na mukha sa'yo na kahit na o may naklaram ko sa'yo'y ibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling o siyong dinggin. Ang mungkaing malikit ay mapasahin. Lahat ng hahamahin, makuha lang ang natin. Kahit buong dalawakan ating kukuhanin o ating pinipili. Ikaw ang pinipili sa simulang huli ng ating pag-ibig. Northern Summer Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi
Basta na Bizares Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka. Girl, sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka. Ayun, maraming salamat sa patambay mo dyan, Ladzoni. Maraming salamat sa Ladzoni. Ayun, mga Ladzoni, ulit dyan sa 4 million viewers natin. Ayun, kape po tayo, guys. Kape tayo, Ladzoni. Kape tayo para may laban sa puyat. Kape muna tayo, kape. Kape na kayo kung gusto nyo kumapi dyan, magkape muna kayo. Yan, Oni, magkape ka na dyan, Ladzoni. Siguro wala kang pahinga sa kape kasi nagpupuyat ka dyan. Ayan. Anong oras na ba? Mag-alas 12 na yata sa atin. Ayan. Taknang, ayan, shout out sa lahat ng mga Bisaya dyan. Mayong gabi sa inyo tanan diha. Diba? At syempre sa inyo mo naman mayong gabi. Sa Tagalog, magandang gabi. At sa inyo ko na marimbag. Ano yan? Maimbag. Rabi. Ayun ang mga Bisaya. Shout out ulit sa inyo dyan. Ayun. Nakahiga na ako, kuya. Ayun, sige, Lodsoni. Ano ka lang dyan para mapagpahinga ka na rin. Importante, tama yung tulog natin para hindi tayo masyadong ano. Mahirap kasi pagkakapos kulang yung tulog mo. Kasi parang irritable ka rin pagkakulang yung tulog mo. Ayun, Miguel, shoutout ulit dyan sa 8 thumbs up ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa lahat ng mga members dyan. Maraming salamat ulit sa inyo. Hanggang dyan hindi tayo naka-StreamYard kasi nga naubos na yung ating data sa StreamYard. Ay, may nakasit nga ako doon eh. I-go ko na lang yung pagka mayroon na naman. Di ba? May chinik ka, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinika. Hey girl, please come here now. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapakantahin ng table. We're looking at each other but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka. Pero yung tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Sandy Oliverio, the best. Well, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Kaya naman, hindi pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sa nasigilan ng chinita na yan, sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Sa iyong tingin. Ayun, may shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun, kayo Lodsoni. Ayun. Hindi magsawa sa kaka-shoutout sa inyo dyan, guys. Saka hindi kayo dumating. Ayun, may shoutout ulit sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan sa Mardination. At syempre, shoutout sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa Team Maliw-Maliw. At syempre, shoutout po na natin mga members po natin dyan. Ayun, syempre, mga members po natin. Ayan, saglit lang guys, shoutout natin para hindi naman ayan, lagi ko. Ayan, Shoeless. Oh, wala pala.
Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, shoutout kay Lord Zaldes 7. Ayan. Kay Team Hads, bro. Team Hads. Ayan, kay Maria 140, kay Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, kay Ma'am Scarlett Vlog, Ma'am Carmen. Ayan, kay Ma'am Nilda, kay Bro Noel Naraha. Ayan, po mga members po natin yan. Kay Thirds, kay Ma'am Thirds May. Ayan. Sa lahat po, hindi kami shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Habang nakatambay, sabi ni Lods Oni. Ayan. Sige, Lods Oni, maraming salamat. Ayan, bakit kayo nakatambay, ako naman magtitin ng kape. Magkakape muna ako. Ayan. Sige. Nakalit ako ay natuloy na mga titig mo sa aking makapighani na ito mapihil ang aking nadarama. May chingil ka, girl, may chingil ka, girl. Northern Summer. Sunday, Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be changing forever, didn't let you. Usually don't be falling fast. You gotta go, I'm keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get back at your ex-lover before you leave. Usually I would never even down. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night and every day. I try to make Get somebody break your heart. Nothing I can make to put you savage love. When you kiss me, I know you won't get too far, but I still want that. Get savage love. Hasta la Pizares Idol. Sunday, Oliverio, the best. Sunday, Oliverio, the best. Feeling,
nakaraan. Di mo na kailangan ng chronic na Fiona at maging neneng di pa ang iyong tatawin. Kahit tingin nila sa'yo may iba na sa akin ikaw. Ayan, may shoutout sa'yo, Ma'am Ansky Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Ansky. Parang ang number one, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapanin. Bawat piling, napapatising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Highlight, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapanin. Bawat piling, napapatising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Umaga tanghali ako naggabi. Sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso din lahat na pwede panood. Para ma-share ko at mapanood. Naubos mo lang ang giga 50. Okay na at least hindi naubos ang phone. Di man up ever sa akin ay ayos no. Nakita ko na pitik mo sa akin ay ayos yun. Kaya higit sa nung aking pansinin. Huwag mo lang sayawin ang ala. Kung di naman kita dadalhin. Northern Summer Mix DJ. Highlight, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapanin. Bawat piling, napapatising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. قرب العيد وش نحتاج؟ في لعبة وأنا فستان. جهز نفسك للعيد مع أقوى عروض أمازون. حمل التطبيق الحين. Highlight, lakas ng pagdating. Kapag nakikita ka, ako'y napapanin. Bawat piling, napapatising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Basta la Vinzares Idol. Sandy Oliverio, the best. Wag mo sanang iisipin na papanood na ko. Di ako kurado pero sa'yo wag pa ako. Gusto ko lang kasi makasigurado na kailanman ako nakita ka nakakangin. May pag-asa pa ako bakit di pa sagutin. Sabihin mo anong pagkakalak at ang gawin. Bukod sa araw-araw di ka dapat mahalin. Pero ang madalaga kasi hindi ako titigil. Hindi ka pa natin naman ako bakit di pwede. Ayan, may shoutout nyo guys. May nakapin pa ko dyan guys. Ayan, Mama Ansky. Yun, tamsakan kita. Ayan, nakatamsakan ako ng dalawa sa'yo. May shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, siyempre guys, support naman natin nakapin sa taas yung bahay ni upcoming live ni Ma'am Ansky Vlog. 3 hours na lang magla-live din po siya. Ayan. Tuloy-tuloy ko lang ito gagawin na araw-araw kita dapat mahal. Araw-araw kita mo, dati ayaw mo gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko tamad. Kahit na anong iutos mo, tinutupad sulihat. Kasi yung sa paligid is mo sa lahat. Dalawang pinatilo, mabating na pilo. Hindi pagpagsigilo kasi kakaamuyin mo.
Departing time. Yan siya dyan sa 5 million viewers natin. If I see you, love zone. ito, tayo natin. ماما اصحابي وصلوا باي. ليش خليتيه يروح المخيم؟ Ayan, 6 million viewers natin, guys. Pasupport naman natin yung upcoming live ni Ma'am Hansky Vlog. كلها صابون ديتول لحمايتها. Support dito. May na internet natin eh. Hello, right, test 1002. If I see you, love song, you always remember. With your heart is lonely night. When I'm not around, it's seeing you. If I see you, love song, will your heart beat forever? To remind you how much I care, how I need you. Love song lasts longer, lovers ever do. So baby, let me love song for you. Love song, believe me. Yan natin yung shot ng tamsak si Las Biopio. Ngayon ilang shot natin yung 6 million viewers natin. Las Biopio, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Lads, ayan. Tamang good vibes lang po tayo, guys. Tamsak dan. Ayan guys, may nakapin po ko yung aming live ni Ma'am Hansky. Maganda din kasi napapractice yung ano nyo nila muna sa kanta. Pagka tumatagal, kung maganda yung boses mo rin minsan. Ayan sabi nga nila lahat ng bagay kasi pinapractice naman yan eh. Pag lagi kang kumakanta, ibig sabihin, may makuha mo na yung tempo. Pagka wala ka ng practice kasi, ganun talaga yan. May practice dapat medyo, no? Parang tulad yan, pagka, di ba, napansin mo, pag pinanganak ka dito sa Middle East, salita dito Arabic. Sino kinamulatan mo? Kaya tama pala yun, pagka pinanganak ka sa gubat, pag narinig mo lang yung iniwanan ka sa gubat, narinig mo lang yung mga tunog ng mga hayop doon. Yun lang masasalita mo doon. Mag-end ka na ba, host? Hindi pala, Piopio, ano ko lang. I start ko lang ng 36 minutes pa lang ako. Ayan. Magkanta-kanta lang akong Lods Piopio. Can be with you tonight. Ano ito? Times love, buhay love. Mamaya mas, may love shoutout po sa'yo. Ayan, may shoutout dito na yung dalawa. Ito yung dedicated to, Ma'am Emma and Lods Piopio. May love shoutout, here. If my love wasn't there with me tonight. Yan ang tunog niya. I would leave it for just a little while. Ayan, tingnan. But I love him the same way as
I love you, no. And I'm sorry I can't be with you tonight. Do I want to hold you in my arms tonight? Look at Emma. I would take the chance, but it won't be right. Maybe when we meet again some other time, cause tonight I only my love really. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. Forgot. If I could be in two places at the time, believe me, I would share my love with you. I'm Mila Jota Challenge, right? I'm Helping Hands Mila Jota. Yung guys, may naka-feed pa ko dyan. Support naman natin. Ayan, Ken B. Thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up, right? Can't be with you tonight. Huh? Ayan. Ito na tayo natin, guys. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. Love you, baby. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Stop muna ako, Pio-Pio, ah. Ay, stop na rin. Salamat. Hello sa tatsi. That's right. Maraming salamat. I would share my love with you. Okay na sa Pio. Believe me, I would share my love with you. Hindi naman my love, diba? Ma'am Rachel, hindi na dyan sa inyo. I would share my love with you. Oh, diba? Kala nyo lang. Ayun guys, tamsak naman natin. Coming live with Clary. Ayan. Guys, nakatamsak namin sa coming live ni Ma'am Ansky Vlog. Siyempre, sunod naman natin. That's right. Ayan. May kailangan shoutout si Ansky. Love you, Kuya Ray. Inisnap mo na ako, Fio-Fio. Ma'am Ansky Vlog, nila shoutout sabi nila, Ray. Okay lang yan sa akin, Fio-Fio. Sabi ni Ma'am Emma's Helping Hands. Ayan. Hindi naman my love. Hindi naman pala. Ma'am Richard, may shoutout sa iyo. At Emma's Helping Hands, 25. Patamsak naman ang Flaming Premier.
Watch mo yung bago kong upload video, Pio para sa iyon. Apa. Pinanood ko yung video mo eh. Alam mo yung premiere mo, tema? Parang wala namang premiere. Hindi, kasi Ramadan tema, busy kami pagka... May trabaho kami pagka ganong oras. Kaya, i-ano ko na lang, i-view ko na lang yung video mo. Alam guys, pasupport naman natin yung nakapin sa taas yung upcoming premiere ni Lods Ray. Kung may mga premiere pa kayo guys, baba nyo man dyan. Tamsakan ko may yung premiere ni Lods Ray. Matapos ko. May mamanskin na tamsakan na. At kanta muna tayo. Kagabi, mga 20 ang ano. Ito naman. Ewan ko sa Kuya Lalaw, Falcon, panoodin mo yun ha. Panoodin tayo ng tema. No worries. Concentrate mo lang. It's late in the evening. Ako na lang alis kasi alis na sa ito. She puts her head makeup and brushes her long black hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes. Maraming salamat sa Lord. Be wonderful tonight. We go to a party. Everyone turn to see this beautiful lady. Ay, sa mga beautiful lady dyan. She's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Feel wonderful because I see the love light in your eyes. At meow, at talagang nagsasabi. Oh man, I love you. Let's recognize that to the video. Ma'am Lolet Alin Sonorin Meow. Wala dyan, ha? It's time to go home now. I've got an aching head, so give her car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I throw out the night, I see my darling, you wonderful tonight. Ya Falcon, ya ho, ya kilala sa iyo naman. Oh my darling, you are wonderful tonight. Ayun, done na. Kuya Lalaw Spray. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Perlas. Ayan, bilang sa taat. Maraming salamat sa inyo. قرب العيد وش نحتاج؟ انا فستان كسر الحلاوة. حلاوة؟ انت بيلك ملابس للنادي. Arabic na tuloy. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lolet Alin Sonorin. Ayan, maraming salamat sa pagdala. At ayan, maraming salamat sa video kay Lods Ray. Sige guys, maglablaban, digitan lang po kayo, baba lang po kayo ng mga lima. Abang kayo, kantahan nyo kayo ng nakapagbalibag damdamin. Ayan, nag-good night na si Lods Pio Pio.
Can. Ayan, upcoming premiere. Sige, mayapin natin yun. Ayan guys, isa ka na upcoming premiere ni Ate Emas. Pag-ibig ko sa hindi mo bago. Sino kumanta nito? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Ibigay sa'yo at ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Ang buhay ko'y maaray sa'yo. Kapag wala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong mag-iibayo. Ang buhay ko'y alay sa'yo. Kapag wala ka'y wala na rin ako. Makugot. Kapag wala ka'y wala na rin ako. Ay, ano daw? Thank you so much, my love. Yo, siguro grabe yung hugot ni Kuya Love Falcon, no? Sino maaway sa iyo? Wala, pre. Yan naman ito na siguro.
Still happy. Guys, maraming salamat sa inyo guys sa pagtamsak sa upcoming premiere ni Let's Ray. Ayan, ako mamaya ko na sila tamsakan yung mga premiere niya. Ayan, pin ko na yung premiere ni Ate. Mamaya master. Ayan, maraming salamat sa pag-video dyan guys. Maraming salamat sa inyo dyan. Ate Emma. At kay Lods Pio. Sino maaway sa'yo? Sino maaway sa akin, Ate Emma? Kasalanan. Ito. Tayo natin. Bahala na dyan. Bilis ng oras, ano? 30 si PR pa. Okay lang daw yan. Ayan, Miguel, shoutout sa lahat ng may mga kasalanan dyan. Ngunit may patawaran. Ayun! Nasa isang tabi at di mapakali at nakaraan minumuni-muni ilubos maisip bakit nagkalayo kaya ngayon ako'y isang bigo at kulang ba ako sa iyo Kaya't tayo ngayon nagkalayo walang nagawang kasalanan hindi ang magmahal sa'yo ang lubusan Uy, may natutunan sa aking karanasan mali ang magmahal agad ng lubusan pigilan lang ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iwanan kailangan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa tutuhanan ay siya pa nililisa upang ako'y iyong iwanan sino pa ang tutuhanan ay siya pa nililisan. Ano, grabe sila ni Kuya. Sana si Brad ni Kuya, upgang team ni Kuya Lalabs. Maraming salamat. Ayang ginadjata tuloy dyan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan mali ang magmahal agad ng lubusan Oo nga Ilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iwanan kasalanan bang mahalin ka ng ubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa tutuhanan ay siya pa nililisan kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa tutuhanan ay siya pa nililisan
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Buwan lang lubusan, ha? Di ba? Ay, sabi ko sa'yo. Problem, my love, yung upcoming premiere. Ayan guys, support naman ang upcoming premiere ni Ma'am Emma. Natin Emma for charity vlog po yan sa kanya. Di naman naka-stream yard si Kuya Lalang, my love, Pio. Hindi ako naka-stream yard, Pio. Naubos na kasi naka-stream yard. Ay, naka-stream yard naman ako, Tayman. Hindi ka naman naka-stream. Sige po, my love, baba mo. Ayun. Ayan na, nakapin sa taas dyan, guys. Ayan, 6 million viewers natin. Pasupport naman natin yung nakapin sa taas. Nakapin! Ayan. Ayan, o, diba? Ito naman. Maganda. Puro ito makano, guys. Puro mga OPM song. Hilig ko na nang madama ang puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa buhay ko at walang sigla. Hiram ng bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Abangan natin ang tukso siyang ibang tao sa ating pag-ibig. Abangan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo ang ibig kong sabihin, giliw ko mula ng madama ang puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Dati walang sigla. Hiram ng bawat ligaya. Ngayon'y naririto ka na. Di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso. Rock. Ano ba yung rock? Alam mo ang ibig kong sabihin, labanan natin ang tukso ibang tao sa ating pag-ibig.
Ayan, mag-shoutout sa mga dyan, guys. Hello, Bix. Bro, ayan, mag-shoutout sa'yo, bro. Ayan, so sabihin mo yung viewers natin dyan, mag-shoutout sa'yo. Ayan, ito naman tayo, guys, sa mga... Ang guys, may nakapin pa ko, support naman natin. Maraming salamat ulit sa'yo, bro. Alright. So, dyan na kayo. Kanta na. Antok na ako, my love. Antok na tuloy si my love mo, ba? Antokin ngayon, my love. Kuya Lalab, sabihin mo, saksakin mo sino umapi sa'yo. Nasa bunutan mo. Dati, mga napapawis lang po yan. Ayan. Ito ba ito? Ito ang mamatindi. Malungkot ako, my love. Uy, malungkot daw si... Los, pwede mo tulugan siya, tema. Malungkot daw siya. Ito. Ito na ang paborito. Hindi, kinsan to. Ate Mayahu. Dangan tabang ako ay tanungin. Dangan pa bang sa'yo ay wikasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay umapit at sabihin sa'yo ang laman ng bibig na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigasin. Tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Dami po ba ba? Baka ako malungkot na lang. This song is dedicated to Lord Scarborough and Adema. Sa mata, hindi magkikita. Kaya mo, maglajotat. Ayan. Ito song, dedicated to sa mata, hindi magkikita. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigasin. Tuwing magkatama ang ating paningin, sa mata di makikita aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay sagutin? Kailangan pa bang sa'yo ay tanungin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Basta't mo't makikita si Ate Emma. Basta't mo't makikita si Ate Emma. Ayan, kailangan dyan. Yan sa mata, hindi makikita. Ayan. O, di ba?
Yung Kuya Mon. Ayan. Dedicated po lang kay Los Pero. Ayan guys, may naka-PM na Kuya Mon. Maraming salamat sa pag-BGB. Yan. Siyempre mga ano tayo guys, mga OPM song. Ito naman ang malupit. Ito. Siyempre kung sa In mata. Ramadan, start your journey to a balanced life with Centrum. Balance of the soul. Pag mayroong sa mata din nakikita, meron din yung ano. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat. Ayan. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapon may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan ko, mahal ko. Hanggat saan ka man naroroon, tig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Imutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Ayaw. Ayan, kung ikaw ay siyang kasama, sana ay di na matapos pa. Wala nang iba pang iba. Sa gabi na aalala, nalulumbay pagkat wala ka. Ang yakap mo naasahan, sana'y maulit pang muli, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, tig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, di pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Talaga man, hindi na kita iwan, my love. Ay, naga. No, lahat na sa ano mo, kuya, lalang. Kaya nga. Ayun, o diba? Ay. Talaga, my love. Opo, may question mark pa sa dulo. Ayun, ginagawa sa 5 million viewers natin dyan. Ara dito na ito sa YouTube. Ay, nako. Walang PM sa akin eh. Walang PM ba? Ano ba yan? Oh, dito na kayo magano. Ayan, mga shoutout ulit sa kay maraming salamat sa pabigyan na Ate Emma, Let's Go Pio. And thank you so much sa support. I love Kuya Mon. Malayo. Ito. Eh, wag mo. Sino naman ang ka-textmate mo, my love? Ayan. Ito. Puro PM ka. Sino ba ka-PM? Tayo ba ang umaga? Kahit sa dilim, hintay pa rin. Maasang bukas ay may liwanag sa akin. Mga ko'y aking hinihintay.
kaya ang buhay sa mundo ay kay pait, walang kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha at ang ating pangarap unti-unting natutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Titiis ang paghihirap ko at sa dilim hinahanap pag-asa na walang landas. Kailan pa narating ang bukas para sa akin? Malapit na ang umaga, matatanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko at sa gabi hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba narating ang bukas para sa kailos? Malapit na ang umaga. Ano yun daw? Kasi ikaw kasi hindi ka naman nag-PM sa akin. Ano yun? Wala, binigay ako yung messenger account ko sa'yo. Oo. Eh, siyempre, kailangan Los Papel. Yung ano, mag-move mo na. Move mo na kasi Los Papel. I-move mo na, i-PM mo na sa team, ma'am. Kamunahan ka pa ng iba. Dinidba mo lang eh. Ayan, nag-graduate na tuloy sa 5 million viewers natin yan. Tawang-tawang mga 2 hours tayo, guys. Ay, pahinga muna tayo. Pinapawisan na ako. Sosyal, di ba? Pagka sa probinsya, yung pinupunas yung tela lang. Pagka dito kasama, siyempre, tissue eh. Mura tissue rito eh. Ayan, wala siya tatuloy sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. Pero okay lang sa akin yon, my love. Ayan, di ba? Pero okay lang yan. Magkano lang kayo. Oh. Ayan. Ayan, bigay ng may kapal. Ayan. Pakikanta, Kuya Lalab. Ayan, sige. Requested by Ate Emma. Ba, parang maganda ito. Bigay. Ayan. This song dedicated to Los Peyo, bigay ng may kapal. Anong pangalan mo, my love? Kung ano pansin, kaya pala naghintay na ako. Para ng pangalan eh. Tapos yung tawagan, my love, hindi pa na naglaming pangalan. Ano siya dyan? Ay, nako. Ano tong title ito? Bigay ng may kapal.
Bet Emma, search mo yan. Yan. Dos Pio, search mo si Bet Emma. Di ko naman akalain na at di ko na rin asahan pa ang tulad mo aking makilala. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas tayo ng dalawa. Lagi kang laman ang isip ko, manang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo puso kong ito. Lagi rin nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ka ng may kapal, ngayon abot kamay na kita mahal. Yan para sa'yo, my love. Wow! Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, ika'y saya. Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas tayo ng dalawa. Lagi kang laman ang isip ko, manang bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi ka rin ang nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ayo'y abot kamay na kita mahal. Well, salamat po, my love. Wow. This song is dedicated to Los Biobio by Ate Emma. Lagi kang laman ang isip ko, manang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayo'y abot kamay na kita mahal. Lagi ang man ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ang puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ayo'y abot kamay na kita mahal. Favorite din yan, my love. Oh. Para sa paborita. Bigay may kapal, bigay ka ng may kapal. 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 Ayun. Galing ha. Ganda pala yung lyrics doon. Parang gusto ko na rin yan. Parang gusto ko na rin yung kanta na yun ha. Ayan. Ayan. Para sa'yo na yan, Los Piopio. Parehas lang po na paborito yun. Wow. Ayan. Pinagtagpo at tinadhana. Request pa. Request dyan. Tapos natin kahit balok-balok na yan. Pinagtagpo pero tinadhana. Ayan guys, 5 million viewers natin. Favorite ko din yan, my love. Search mo na yung pangalan ng tema. Anong pangalan ganun nun? Bet Emma. Bets. Bet Emma ba yun? Tema. Sa kayo na guys, kung kaya natin kantahin.
Ito, muling buhayin natin. Ano na yan? Mula nang makilala pa ka pakikanta. Mula nang makilala. Kaya man makilala dyan. Mula na makilala ka. Ayan. Mula nang Mula nang makilala ka aking mahal. Ganun yun? Unahin mo natin yung ano. Ikaw ang dahilan muna, tapos sunod mula. Ikaw ang dahilan. Ayan, sige. Malayari na ikaw ang dahilan ito. Ikaw ang dahilan. Gisa yun, di ba? Kaya ako ngayon izan. Ayan. Nilagyan natin sa inyo yan by Jerry Angga. Ikaw ang dahilan, dedicated song for this gospel by Ate Emma Helping Hands. Kaya ma'am, ilagyan natin. Bakit ba ika'y nakikita? Puso ko ay makapal. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinumbukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog, tulog mo yun, kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ay, mahal. Ay, nako. May nadyatat sa dalawang may mo, may nadyatat. Natulog pa kayo dyan. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibo ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Yan, may nagsatutuloy ulit sa lahat ng 4 million viewers na tinagawa mo. May nagsatutuloy, sige po, mahal. Ayan, hindi kita ipapapalit. Magkikanta ko yan alarms. Okay? Ngayon, ang tawag ko sa iyo ay mahal. Kaya mahal, maraming salamat sa iyo. This song is dedicated called Mahal ni Los Piopio. Si Ate Hema. Sige po, mahal. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog
sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Ayun, ikaw ang mahal. Ay, nako. Ayan. Ang sunod. Yan, kaya maraming salamat sa inyo dyan. Pakinggan mo lahat yan, my love. Backread ka, kuya. Lala, tingnan mo, may request po ako sa'yo. Aba, ano pa request natin? Request na tema. Parang magpupuyat na ito, dalawa na ito. Next, mula na makilala ka. Ayan, saan ba yan? Bigay na may kapal. Mula na makilala ka. Ayan, mula na makilala ka. Sige. Matama yan. Mga 2 hours pa tayo. Ay, mga ababa pa. Mula. Mula nang makilala ka. Ayan. Ito ba yan? Umpisa na to. Ano ba to? Umpisa na to? Ito ba yan? فبراير 2015 Yeah. بدينا بتغيير معنى المشوار. Ito isa doon dati. Hinggan ko lang. Eh, wala, chat out ulit sa inyo dyan, guys. Nang ika'y dumating sa aking piling, puso ko'y sumikta dahil kasama ka. Ay, mahirap tayo. Kababae pa. Langgay dumating. Kapisado to, tema.
ng ikaw sa aking puso. Ayan, may nagchat ulit kayo. Sa aking puso. Sa aking puso. Sige po, mahal. Aba. Hindi ko sa kumpisado yung iba, Tess. Cover speech. Baka hindi ko makuha yung tono. Kasi ano ko eh, millennials ako eh. Sa aking puso. Hazel, ano ba to? Tulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Damdamin ko'y para lang sa'yo. Yan ba yan? Kahit kailan may di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Aba. Di ko nais na mawalay ka. Kahit sandali sa aking piling, Lods Biobio. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Aba, iba din. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay matatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina'y ay matatanaw. Ikaw ang nais ko ay walang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Tama po yan. Ayun. Hirap pala yun? Hirap pa kata. Ayaw, may ilang shoutout sa inyo dyan. Okay, sunod na tema. Hanapin natin yung kabisado. Hindi kita ipagpapalit.
Try mo ako i-add ulit, mahal. Ayun. Sige, mag-add mo lang kita. Kayo dyan. Alam mo lang, shout out ulit sa'yo. Gusto ko naging makita aking mga mata, bigay ng saya sa aking buhay, makulay nahihirapan sa'yo. Hirapan ako, tema. Baka niloko mo ako, ha? Ayun. Opo, mahal. Ayan, sige, pangalan na. Pinaliwala. Ito. بشرتك حساسة وأنا للحساسية صح كذا. أنا سكين جارد ومع حماية الحاجز بين Binaliwala. Ayan. Ikaw na pala may-ari ng damdamin na minamahal ko. Nakisabi na lang, huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya, ihahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya nag-iisa. Sana lang ingatan mo siya. Kaya may lahat sa tayo, Ma'am Scarlett. Nawala ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo. Iwanan na pala. Por na pyo-pyo. Hindi ba kayo? Ayan. Mas kalit nga lahat sa tayo. Ayan guys, 1 minute and 43, 1 hour and 43 minutes na po ako. Ayan. Siyempre, mga ano lang ang tema, mga 20, mga ano na lang, 17 minutes na lang para makapagpahinga na ko yan. Ewan ko dyan kay Kuya Lalabs. Ano ba kantayin natin?
Ito na. Ito, kantahan nyo kaya ng mas ano. Ayun. Ayun, may shoutout dyan. Saan matikman ang init ng iyong halik? Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Aking pagpikit, tanging naisip, ikaw na sana hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, di na madama. Kapag kapiling na kita, nalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Akala ko ay langit, nilalaro-laro na pusong maikli. Mahirap ito. Hindi pa yung nakita yung Facebook niyan. Ayun mga Scarlett. Ayun na pa yung Facebook niyan mga tayo. Ayun, Scarlett, maraming salamat. Ayun guys, naka 1 hour and 45 minutes na po ako. Wala talaga? Ano yan? Ito na lang. Bakit buhay ko'y ganito? Sana yatang natitira pag-asa sa mundo. Lagi na yung pinaglalayo. Lives in ko ta, kinabulo ba? Kinabalo ba? Di ko na kaya. Di ko na kaya manap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay wala kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ayan, namamaos na yung lalamunan ko.
Ayan. Team Tuyog ba? Salamat po, Ate Scarlett. Yo, mga shout out. Okay. Okay na ba? Nakita nyo na yung ano? Ayan. Ayan, mga shout out ulit dyan guys sa 5 million viewers natin. Ayan, maraming salamat sa Ate Emma Los Pio Pio. Ayan, sa pagpupuyat. Yan mo kung may request sa'yo. Ayan. Ayan, sige. Request kayo dyan. Mas maganda yung mag-video call kayo. O, diba? Mag-message. Ay! Ito na lang. Ayun. Ay, tama-tama yung Fortnite. May 10 minutes pa tayo. Nilunok ang lahat at hindi nagkiraan ang hiya sa dibdib nang ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba, pag-ibig ko ikaw pa rin sinta. Pait ng aking nadama, ang aking lulugin, ang tiyak ko sinta. Ang pagtawa, paglibak, ay wala nang halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Ninuwag ko ng lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang tulad mo. Ninunog kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y iibig sa iyo. I'm starting again. Malakit mong tingin ay nabihag ako, kay haba na panahong dulot mo. Ang ugat, ang lahat, ang pag-ibig kong ito, kahit nung unay ayaw ko sa'yo. Inanong ko ng lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Tinanong ko ng lahat ang mga sinabi ko, ayo'y ibig sa iyo. Tinanong ko lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y ibig sa isang katulad mo. Nilunok ang lahat. Sakit na yung lamunan ko sa kalunok ko ba? Ayun, nakita nyo na yung mga ano na dyan. Ayan, siyempre guys. 1 hour and 52 minutes na po tayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, Lods Pio Pio, Ate Emma, sa patuloy na pagpabiji-biji dyan. Ayun, kanina pa sila karating oras na sila naghanapan ng ilang 8PP. Ayan. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming pa na ito mabigyan. Si manluloko lang pala. Salamat po. Ayan, Mr. Pio, maraming salamat sa pain. Napuyat patuloy kayo natin. Emma dyan sa pabiji-biji sa baba. Ayan, okay na ba? Nagkita-kita nyo na yung mga ano. Thank you so much, Kuya Lalaw. Ayan, Ate Emma, mga 7 minutes po. Mag-iena rin po. Maraming salamat din sa inyo, Ate Emma, at Carlos Jojo sa pag-support. Ayan, thank you. Okay, Ma'am Scarlett, sa lahat po na yung dumalaw. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys. May 7 minutes na po ako. Naka 2 hours na po ako. Just another woman. Just another woman in love. Pinsay siya ay.
Yan, Sweet September, Miguel at Ma'am Sweet September. Bring fun to your life. Ayan. Yan, ano naman tayo? Nasal po sa lahat. Dahil sayaw lang sa uban, ikaw may gusto ko, anong ako nga anay may uban. Masayawag yun today, nilagi ko kay way ko'y gusto. Irog-irog, unsay irog, irog-irog yung tawon nga ray good time. Halok ka today, halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko, anong ako nga ana may uban. Halok yun taday, di lagi ko kay way ko'y gusto. Irog-irog, unsay irog, irog-irog yung tawon nga good time. Ani mo, musayaw daim, mura ka o katlo, lokay day. Ani mo, lagi ko'y gusto, ay kanang imong sinayawan kinaraan. Endo kahani mo, musayaw day, mura ka o kando kay day. Kani mo, wala lagi ko'y gusto, ay kanang imong sinayawan kinaraan. Ayaw ko dahil sayaw lang sa uban. Ikaw ang gusto ko nung na may uban. Sayaw ko dahil nilagi ko kay way gusto. Irog-irog, unsay irog, irog-irog ang tawag ko, Jutan. Ay, Ma'am Davy, maraming salamat. Irog-irog, Jutan. Irog-irog, irog-irog, Jutan. Ayan, tamang ano naman, good vibes ang tayo. Hey, Ma'am Sweet September, maraming salamat. Ma'am Emma. Ayan, sige. May 4 minutes na lang po tayo, guys. Igo na day, igo na day. Basin ako o mamatay. Igo ng pagpaantos mo, isa kikindughan ko. Pagkahapdos, pagkahapdos, daw dili ko na maanto. Malipay mo bang mas mamagbuka ang tawon ko. Ayan, may shout out ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, maraming salamat at sa lahat na nag-support dyan. At syempre, ayan, last song na po natin yan. Mag-closing song. Di ba? May closing song pa. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa... Ate Emma, let's Pio. Ayan, sige, Ma'am Ate Emma. Pahinga na rin po kayo kasi anunas na rin po dyan. Ayan, ako mag-iina na kayo. Let's Pio. Maraming salamat sa inyo sa pagkulitan dyan sa baba. At syempre guys, sa lahat ng dumalaw, hindi na rin po ako magtatagal, ako mag-iin na rin. Maraming salamat sa inyo dyan.
Ayan, 2 hours. Ayan, mag-last song po tayo guys bago tayo mag-end. Ayan. It's crying time again. Ito yata yan eh. Ayan. Ayan, siyempre, hindi na tayo mag-ano. Sino makapagod na. Ayun guys, maraming salamat ulit sa inyo sa pag-dalaw kay Tema, kay Lods Pio Pio, kay Ma'am September, kay Ma'am Scarlett Dag. Ayun kay Kuya Mon, at sa lahat yan yung dumalaw kay Ma'am Rachel, maraming salamat sa inyo. At sa lahat ko ng members ko dyan, mag-ilaw shoutout ko sa inyo. Maraming salamat. Ako'y mag-end na at siyempre mag-alas 8 na rin. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. Good night to inyo guys and God bless. And bless us all.